with his tray, light full waves, the same old bread and rolls to some. Every morning just the same, since the morning that we came to this poor provincial town. Good morning, Belle. Good morning, Monsieur Jean. I thought these things didn't happen anymore. I thought all that blood had been shed. I'm not gonna join you completely. I just wanna feel something, I just wanna feel something really real so that I can really feel like a person again. Stranger. Still don't know my name. Watch, tara, sino libre dyan guys? Yung legit lang, yung hindi po nag-a-unsub, yung forever stay. Mag-subscribe ka! Search my name and then click my profile pic and then Bibilin Di Guzman Uy, yan, pag na-search nyo na, then subscribe nyo lang yung red na subscribe, click nyo lang guys, ayan, and then notification bell all, don't forget, and all, click the all, and then pili lang kayo guys ng panonoorin ninyo. Meron tayong 5 minutes, 3 minutes, and so on. Ayan, marami po kayong pagpipilian. Okay? Thank you for subscribe, guys. Bye! Good morning, guys! Good morning, guys! Welcome to my YouTube channel! Guys, wala niyo kung nasaan kami. Nasaan kami? Guys, nag-camping kami. Nag-camping kami. Ayan, papakita namin sa inyo, guys, yung labas kung Labas. saan kami nag-camping. Grabe yung trip namin, diba? Dua. Ayan, tingnan niyo yung paligid. Ayan. Guys, nakita niyo yung paligid. Paligid? Bagong gising kami, guys. Bagong gising guys. Sa manok na Tok-tok. titinatila. Tok-tok. Basta ang ingay nila. So,
Ayan, nagising ako, guys. Grabe. Ganito po ang itsura ko bagong gising. Ayan, ito yung isa. Guys, ang hiya naman ako sa anak ko. Kami, hiya kami kasi anak ko walang jacket, pero kami talagang full jacket, naka-get up kami. Tapos siya, tingnan mo, nakaganyan na. Wala siyang ka-jacket dahil hindi siya ginawing bata. Alam mo yung kahit 10 degree na, hindi pa rin siya nagja-jacket dahil pinagpapawisan pa rin siya. Kakaibang bata, diba guys? Grabe. So guys, intro lang to, intro. Mamaya na tayo. Gusto ko pang matulog eh. So, higa pa uli. Pakita ko lang sa inyo ulit. Ayan. So, mamaya lalabas ako. Pakita ko sa inyo yung paligid. At yung setup po ng aming tent. At kung paano kami nag-camping dito sa loob ng bahay. Ay, hindi. Garahe pala. Bye-bye! Stay tuned! Stay tuned! Hi guys! Hello, kumusta sa inyong lahat? Ayan, naghilamos na po ko. Ang sarap ng tulog namin sa ginawa ng aking hobby na camp tent sa outdoor sa garahe. Ayan. Tara! Ayan pa po si Ada. Ayan. Diyan siya matutulog mamaya ang tanghali. Ayan. Yan po. Outdoor camp. Dahil hindi po kami makalabas dahil dito sa nakaka-stress na pandemic. Dito lang muna kami. Ayan. Ginamit namin yung tent po. And then, yan. Sinet up. Tapos malamig naman yung panahon, tapos mahangin-hangin kagabi. So, ang saya lang. Masaya no? Pero ganito yung mukha. Ayun. So, guys, ngayong umaga, magluluto po ako ng palabok. So, papakita ko sa inyo kung paano yung paggawa ko ng pagluto ko ng palabok at yung version ko po. So, mayroon ako mga kakaibang ilalagay na usual baka hindi nyo po ginagawa pa. So, itatry ko. Ngayon, pag masarap, sasabihin ko sa inyo sa video na to. Kaya, don't go away, guys. Diyan lang po kayo. Stay tuned and chill and relax. Makipagkwentuhan lang kayo sa akin, guys. Ayan, chill-chill lang po tayo. Inaatake siya ng vertigo kanina pa. So, pero wala siyang choice kundi lumabas para bumili ng tinapa at bonamine para sa kanyang hilo. Ayun guys, kasi hindi po ako marunong magmotor. Kaya siya ang lalabas talaga. Ang hirap dito kasi ang layo ng tindahan. Ilang kilometro pa. 7 kilometro ang layo guys bago ka makapunta dun sa labas para makabili ng mga stuff, mga kailangan mo sa bahay, ganun po kalayo. Kaya kung wala kang sasakyan dito, maglalakad ka talaga. So, well, nasubukan ko na siya nung nagpapagawa ko ng bahay. Nilalakad ko lang talaga along the way from dun sa pinakamalayo para makabili ng stuff. Actually, exercise, nangayayat nga ako Yun, naikwento ko lang guys, para tamang kwentuhan lang tayo ngayon. Para naman, para humaba-haba ang ating oras. Ayan. Sa mga OFW dyan, ayan, panoorin nyo po kung kayo, na-stress kayo sa mga amo ninyo. Sa mga alaga ninyo, dito lang kayo sa channel ko manood, guys. Ayan, pagtsagaan nyo na yung malapad kong mukha. Ayan. Ayun. So, game. Higop lang ako ng kape, guys. Hindi pa kasi ako marunong mag-LS, yung mga live stream na yan. So, itatry ko po,
Merong tinuturo sa akin ng isang kaibigan sa chat na BLS ko siya. Actually, yung BLS, ang meaning po namin yan ay video, like, subscribe. Ayan, yung mga kapalitan namin kapag sub to sub, ganyan. So, may mga kaibigan po tayo dyan na alam mo na, nagtuturo ng technique. Yun. Sabi niya mag-live stream daw ako. Hindi ako marunong. So, meron siyang pinapa-download sa akin na app. Ayun. So, subukan ko yan guys. Sabaybayan niyo ako pag naka-live stream na ako, panoorin niyo ako. Tapos kwentuhan tayo. Yun lang naman, para masaya. Lapad ko. Ito na. Ito na yung hintay natin, no? Ito yung ibang technique ko na technique ko talaga. Hindi ko alam kung invento to o technique, whatever. Basta, naisip ko lang siyang lagyan. So, guys, ito ang aking version na palabok. Una, mas gusto ko kasi gamitin yung bihon. Yan, yung bihon yung pampansit. Ayoko yung malalaki. Ayoko yung lapad. Una-una, ang hirap palambutin. Nasasarapan ako dito kasi alam ko yung ang gamit ng ano ba yun? Ang gamit ng yung ano ba yung paborito ko? Nasa dulo ng dito. Ayun, Mang Inasal. Shout out po sa Mang Inasal. My favorite chicken and only rice. Ayan, kaya tumaba ang mukha ako. Mahilig ako sa only rice. Yun, yung ginagamit nila doon na palabok, manipis lang yung pansit. I think, bihon yun. So, yan lang, try ko lang. Tapos, gagamit ako ng cheese. Para malinam-nam-nam siya. May parang may pagka-cheesy-cheesy siya, guys. Tapos, gagamit din ako ng Nestle cream. Ayan, ngayon lang kayo nakarinig ng may Nestle cream na palabok, diba? So, guys, ikukwento ko sa inyo kung masarap siya o hindi. Pero ako for sure masarap siya, malinamnam. Well. Alam mo naman ako, pwede ako mag-invento ng mga pagkain, kung anong maisip ko, yan. So, ano lang yan, lakasan ng loob yan. Kaya nyo din yan, yung mga hindi pa marunong magluto dyan. So, ayun, panoorin nyo lang ako palagi. Ay, nako, talagang matututo kayo sa akin kasi dati hindi rin ako marunong magluto. So, ano lang, try lang hanggang sa, yan, natuto na rin. Yan. So, ito pa next, hipon o hibe na tuyo. Yan, maglalagay din ako niyan. Hibe, tuyo. Tuyong hibe. Tapos, aswete, pampakulay. Tapos, medyo spicy yung gagawin ko. Kaya, maglalagay ako ng chili flakes. Okay? Tapos, syempre, hindi mawawala ang chicharon! Ayan, may pasayaw pa ako, diba? At saka, bawang at sibuyas. Oops. Ano yan? Wala naman, niloloko mo naman ako. Ayan, guys. Gusto ko lang, try yung, palitan. Hindi ko kaya. Yung ginaganon-ganon. So, wala lang. Tinatry ko lang, ma-entertain. Ayan. Tapos, maglalagay din ako ng powder, palabok, pampalasa. Ang binili ni Habi ay lasap. Okay? Try natin to kung masarap nga na pampalasa sa ating palabok. Okay? So, stay tuned guys. Panoorin nyo ako hanggang wakas ng buhay ko. Ayan, Dairy Cream Classic! Ayan. And then, tokwa pang toppings.
Tapos yung tinapa guys, bibilin pa. Okay? Kaya, stay tuned and relax. Feel the music. Feel me. And squid guys. Ayan, squid. Don't forget the squid. Sosotay natin yan, tanggal ang sabaw niya. Okay? And yan, panoorin nyo ko hanggang wakas guys. Thank you for watching and stay tuned to my channel, Baby Lindy Guzman. Uy! Type nyo lang po yan sa inyong YouTube channel or kung wala kayong email or something. Basta manood lang po kayo guys dito sa aking channel. Basta hanapin nyo lang, i-search nyo lang yung pangalan ko na Baby Lindy Guzman. Uy, lalabas yung mukha ko dyan. No? Yung mukha ko na malapad guys. Nabilog na sa pandemic na to. Okay? So, keep safe and God bless all. Next procedure na tayo. And may pa-shoutout po ako dito palagi. So, abangan ninyo po yung aking mga pa-shoutout, yung mga sumusuporta at walang sawang nanonood sa akin at laging nagko-comment guys. Thank you for all.